Nga bigat kakabsat ka naman. Nalaingay baby ko na nalaingin ay katawa pa yun eh. Oh. Ayun kakabsat. Panibagong araw na naman. At nandito na naman ako para sa bagong episode ng Lakay's TV at Lakay Eric. Sa mga nagtatanong pala dyan kung ano ang kakabsat, sa Tagalog is kapatid, mga kapatid, kakabsat. At ito, nag-alago ulit tayo ng isang baby na malusog. Tumatawa. Kasi may sakit na baby na yan. At masamang pakiramdam. At ang galing-galing ng baby na yan. At a few moments later. doon ay ubingkon, nagsakit di bagina, ay ubingkon. Hindi ubingkon. Hindi. Video ka. Naka-play na yung video mo. Video. Agdidig yung baby may nanasimpat, tapos maturugan. Ay, naubos na. Naubos na. Kina. Ajay, kamsat. Matatapos lang magdede ng anak ko. Kaya medyo tumahimik na. Gunggong! Barinig kita sa mukha! Yung tumahimik pero ba't yung isa? Baby ko! Tulog na, tulog na. Tulog na, tulog na. Tulog na. Ang may kakabsat, yung anak ni pinaka-adalim nga sa uong Ilocano. Anak ko na yun. Yung pinaka-adalim nga pinaka-naadalim nga sa uong Ilocano. Bubon. Tagalog may, di ba? Bubon. Gago! Tagalog, ang pinakamalalim na salita sa Ilocano ay yung balon. Malalim eh. Nga, nung nagustuhan mo ito yung video, nagustuhan mo itong video na ito, huwag mo kalimutang subscribe at pakihit na rin yung notification bell button para updated ka sa mga i-upload yung video. At hanapin ang nararamidon nga eh. Subscribe mo na.